Hi Grateful's! Welcome back sa Charlene's TV. Nalilito ka rin ba kung paano at kailan gagamitin ng who, whose, whose at whom? Well, para sa'yo itong video na to, kung gusto mong malaman, stay tuned! Okay, before we start, these words who, whose, and whose, and of course whom are all interrogative pronouns. It means that we are using this if we are asking questions, okay? So let's move on to the first one, the who, o sa Tagalog nito ay sino. So we use the word who if we are asking if whoever is that specific person. We use this word to ask who did a certain action. So, kung sino yung gumawa ng isang certain action, gagamitin natin ang salitang who. Let's take a look at this example. Who spoke at the webinar? Sino ang nagsalita sa webinar? Who sliced the cake? Sino ang naghiwa ng cake? So, tinatanong natin kung sino. And ginagamit nga natin ito para malaman kung sino yung gumawa ng isang specific action. Kung sasagutin natin yung tanong doon sa umpisa, pwede natin itong sagutin gamit ang personal pronoun na he. He spoke at the webinar, or kaya naman pwedeng pangalan. Joseph spoke at the webinar. So, he ang ginamit natin. Next, who sliced the cake? Sino ang naghati or naghiwa ng cake? So, pwede nating sabihin na Sheila sliced the cake or she sliced the cake. Nalaman natin kung sino gumawa nung certain action, okay? E, paano naman yung pangalawang word natin, yung whose? Who din ito, pero merong apostrophe at letter S. Kapareho lang din ba ito ng who? That's correct. Kapareho lang yan ng who, pero kasi ito whose na may apostrophe S, katulad ng sinabi ko sa mga nagdaang videos na kapag may apostrophe, ibig sabihin ay may tinanggal. So, whose, pinaiksi lang yan na who is, o kaya naman who has. Okay? May apostrophe, ibig sabihin merong letters na tinanggal, pero pareho lang din ang ibig sabihin na sino. Okay, tingnan natin tong example na to. Who's coming home today? So, who is coming home today? Pero dahil nga pwede naman niya paiksiin, pinalitan natin yung letter I ng apostrophe, tapos dinikit natin yung letter S. Sino ang uuwi ngayon? Who's coming home today? Another example, who has got your books? So, pwede natin itong paiksiin na who's got your books? Okay? Tinanggal natin yung H, A, at pinalitan ng apostrophe and letter S para mapaiksi, diba? Mas natural pakinggan kapag nagsasalita tayo ng English. So, yung who at saka yung whose, pareho lang yan, dinagdagan lang nga ng apostrophe S kasi meron tayong mga tinanggal na letters. Paano naman kung yung whose na iba naman yung spelling? Kanina, W-H-O apostrophe S, ngayon W-H-O-S-E. May pagkakaiba sila? Yes, magkaiba yung dalawa na yan because when we use whose with W-H-O-S-E, it means that we are looking for the owner of something. Hinahanap natin yung may-ari ng isang bagay. So, kapag tinagalog natin ito ay maitatranslate natin sa kanino. Okay? Tingnan natin tong example na to. Whose phone is this? So, kaninong telepono ito? Whose car is blocking the driveway? Kaninong sasakyan ang nakaharang sa daraanan? So, ginamit natin itong whose para alamin kung sino yung may-ari ng cellphone at saka nung sasakyan na nakaharang dun sa daraanan. Ngayon, sasagutin naman natin ang tanong na whose ng uri ng pronoun, pwede, na tinatawag natin na possessive pronoun. Let's take a look at this, diba? Whose phone is this? Pwede nating sagutin na it's his. Ibig sabihin, sa kanya, lalaki yung may-ari, or it's hers. Ibig sabihin, babae yung may-ari. O kaya naman, pwede din natin sabihin na it's Sheila's. Kay Sheila yung phone. It's Mario's. Kay Mario yung phone. So, itong possessive pronoun na to, gagawa natin yan ng separate video. Ilalagay ko dito yung link kapag nandyan na, okay? So, doon natin ginagamit yung whose para malaman kung kanino, sino ang may-ari. So, hinahanap natin kung sino yung may-ari, Ngayon, kapag nakapulot ka ng pen, kaysa ibulsa mo, ilagay mo sa bag mo, pwede mo din hanapin yung may-ari niyan. Pwede mong sabihin na
Sige, you have 7 seconds. Paano? Paano mahahanapin yung may-ari ng pen na to ng English? Okay, pwede mong isulat dyan na, or sabihin na, whose pen is this? Hinahanap mo kung sino yung may-ari ng pen na to, alright? Mas magandang hanapin at isaoli yung pen kaysa ibulsa at iuwi. Okay, now, before we proceed to our fourth one, let us check first if you get what I'm trying to say in the first three. Okay, let's take a look at this first one. Blank is the national hero of the Philippines. Whose, who, or whose? Okay, ang tinatanong natin dyan ay sino, so ang tamang sagot natin dyan ay who. Ma'am, hindi po ba pwede yung whose na may apostrophe S? Hindi po pwede kasi meron ng is yung ating pangungusap, di ba? Blank is the national hero of the Philippines. So, parang who is the national hero of the Philippines. Hindi naman maganda pakinggan. Tingnan natin tong pangalawa. Blank, do you think will win the election? Aha, okay. So, ang tamang sagot natin dito ay who. Sino? Sino sa tingin mo ang mananalo sa election? Okay? Last one we have, blank dog is that? Who, whose, or whose? Okay, tamang sagot natin ay whose, W-H-O-S-E. Okay? Dahil tinatanong natin kung sino yung may-ari ng aso na yan. So, kung nakuha mo to ng tama, proceed tayo dito sa pang-apat natin. We have whom, or sometimes, or most of the time, we use it with the preposition to whom. Alright? This is used if we want to know the receiver of the action, kung sino yung makikinabang nung isang gawa na nangyari. Let's take a look at these examples. To whom are these flowers? Sa Tagalog, para kanino ang mga bulak na ito? Para kanino? Kasi ang Tagalog ng whom ay para kanino, di ba? Sino yung makikinabang sa bulaklak? Next example. To whom does this form will be submitted? So, parang para kanino or kanino ipapasa ang mga forms na ito. Okay? So, to whom ang ginamit natin kasi merong action mula sa isang specific na location, merong action papunta sa isang tao, di ba? Parang yung flowers kanina, ibig sabihin parang mula dito sa nagbebenta ng flowers, merong magtatanggap, may tatanggap ng mga ide-deliver na flowers. So, pwede natin yan sagutin na the flowers are for her. O kaya naman, the forms must be submitted to him. So, ang tatanggap pala nito ay her, siya na babae, at saka him, siya na lalaki. O kaya pwede din naman, the flowers are 14, di ba? O kaya naman, the forms must be submitted to Alex, something like that. So, ginagamit natin ang to whom para malaman kung sino ang receiver o tatanggap ng action na nangyari. Okay? Alright, Grateful's, I hope na meron kang natutuhan. Let's proceed to our quiz. Tignan natin kung gaano karami yung na-takeaway mo dito sa video na to. 1 to 5, and meron kang 7 seconds para sagutan ang bawat item. Number 1, blank directed this film. So, mamimili ka lang kung who, whose, whose, or whom. The correct answer is who. Number 2, blank car is parked in the front of the gate. Again, blank car is parked in the front of the gate. Alright, the correct answer is whose. Okay. Number 3, blank your teacher in English. Blank your teacher in English. So, makikita natin dito na ang pwede nating isagot ay who or whose na may apostrophe S. So, ano dapat? Yes, ang tamang sagot ay who with apostrophe S dahil wala namang is yung sentence natin. So, who's your teacher in English? Next one. Blank wants to come with us. Blank wants to come with us. The correct answer is
who. Okay, number 5. Blank were you referring to in your email? Blank were you referring to in your email? Okay, the correct answer is whom. Kasi 'di ba parang isi-send yung email, meron tayong action mula sa isang tao papunta sa isang tao. So para kanino yung email na 'yon? Alright, grateful. Thank you very much. And huwag kang mahiya i-comment dyan yung sagot mo. And kung meron kang request na topic, ilagay mo lang dyan. Gagawin ko yan lahat kasi hindi nga lang sabay-sabay ipipila natin. And kung nagustuhan mo yon, pwede mong panoorin dito ang mga iba pang grammar lessons. At kung gusto mo namang i-improve ang yung pronunciation, dito ko nilagay yon. So, click mo lang yan. Huwag mong kalimutang i-click yung subscribe para manatiling updated kapag may bago tayong upload. Well, batiin natin ang mga nagpapa-shout out. Hello kay Kuya Ricardo Avelino, pa-shoutout po. Hello po Kuya. Sabihin niyo kung taga saan kayo para mabati ko yung lugar. Kay Ate Luz Aguares, wow, thank you. You are a good teacher. Ang linaw mong mag-explain. Ma'am, pa-shoutout Lucia Aguares, Senior 65. Hi, hello po. And willing po talaga akong matuto. Thanks God to you. You are the instrument for us. Maraming salamat po sa mga kapatid sa mga gratefuls na kahit medyo may edad na, gusto pang matuto mag-English. Nandyan din si Ate Dailene Marfel Mix Vlogs. Thank you po Ma'am Charlene sa napaka-clear na explanation. Dami pong learning sa channel na ito. God bless you po from Riyadh, Saudi Arabia. Hello po sa mga taga-Saudi at yung mga nagtatrabaho dyan. Kay Kuya Jimmy Angay Vlogs, pa-shoutout po Ma'am. Ayan, kapag merong mga vlogs yata yung mga dulo ng channel nila, pwede nyong bisitahin para, alam mo yon, makapag-support sa isa't isa, ganyan. And si Princess Nicole Rodriguez, hello ma'am, pa-shoutout po. Thank you dahil nakakatulong po sa akin. Hi Princess, maraming salamat sa pagtutok sa Charlene's TV and laging tandaan, stop smart shaming, let's smart, be smart. Ayan, kung na-enjoy mo tong video na ito, nandito iba pang lessons about grammar and kung gusto mo namang i-improve yung pronunciation mo, nandito yon. And huwag kalimutang mag-subscribe. See you sa next video!